Give it to me like. Oyster time! Oyster daw, oyster. Opat. Ang laki naman yan, Dre. Oh! Yun. Ang laki. Ano? Kung malagay yan, baka hulihin ka dyan. Oh, yung tinalas mo, pre! Let's go, let's go! 1, 2, 3. 1, 2, 3, go! Dan put in the pack niya. Okay, go. 1, 2, 3, go. Ayun. Ay, wala! One more. 1, 2, 3, go. Alis dyan, baka maano kayo. Uy. Wala talaga, matigas. May bato ba? Oo. Ba't baka maano ka? Wala na, basag na. Basag na, Sag na. Ay, pwede pa tayo? Sayang. Yung kanina, yung inano ko. Oyster. Ito, madali lang. Oh my God. Ito, madali lang. Ayan lang po. Watch out, Charles. Watch out, watch out. They're trying to crack. Oh, okay. Ah. Dali, baka matamaan sila dyan. Oh. Wow! Dahan-dahan, dali. Did you enjoy? Yes. If you ride with me, I gotta work for the both of us. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry and I'm in love. When you ride with me, don't gotta worry when tomorrow comes. I'll put you in the driver's seat. Don't gotta hurry now, 'cause we stay in control in the name of love. Maganda yung barbecue mo, pre, ha? Pakinabangan yung barbecue ba? Si
barbecue oyster. Good. Unang tikim. Powell liver. Yun. Look at this guy. Ay mga Katrina. 420. Kaya na sumay ko, masarap. 20-20 lang oh. 20 tatlo May hotdog na, may pogo pa. Ayun. Kikiyang pa. Nakikiyam pa. Ano yung barbecue? Pag bumili ka lahat, may free pork chop and the rice. Captain. Anong niluluto ni Captain? Lempo lang. Lempo lang. Wala. Magkukopi ka pa. Okay, mga kapubo. Mazak mga kapikyam. Ano ang pangalan dito, Captain? Mazak mga kapikyam. Tempo. Ayun, vlog muna. Oo. Pagkatapos namin uminom ng Colt 45 ba, mamimingwit to. Ito na lang din yung wala nang doon. Mga flashlight. Marami pa. O, lubat na rin yung kulay yellow. 3 o'clock ba? Ang oras na. Ayun no. Ito mo yan. 2:45 ng umaga. Mamimingwit to si Master Bingwit ba? Katapos ng Colt 40 ba? Colt 40. Yan, kansa niya. Ayun. First time kong ngayon na. Okay. Ayun. Di ba yung mga mangingisda sa Pinas gabi? What's up? Bira lang mga Nakaka-vlog. Grabe ang mga person. Grabe kami. Alas ka dyan, Charles. Charles, baka mahulog ka pa. Alas ka dyan. Meron siya. Dalawa. Ang liliit. Ay, gagi. Suli mo na, suli na. Uli mo na, boy. Kunin na yan. Uy! Kumagin niya. Oh guys, si Kuya Ray. Habang naghihintay ba? Washing. Alas 3 katapos ng Colt 45 eh. Ayos. What's up, mga ka-fishing? Guys, 3:01 na ngayon. 3:01 na. Magbabato kami ng ano. Abato kami ng ano. Crab. Crab ba? Crab. Fishing rod. Ayun, no. Ito, prueba. Prueba yan oh. 3:01. Oh, may multo. Alas 3 daw eh. Oh. Yung buwan, oh. Ayun, oh. Palubog na. Ayan na. Ayan na. Yo, hagis na natin yan. Yun. Ayan na. Hagis na natin. Oops. Ayan. Colt 45 ba? Ang tama ng Colt 45 yan. Oh, may video pa pala. Pakita natin yung beer natin. Pang washing ba? Ayun, no? Oh, washing ba? Ayun, washing kami. Sagisa ba? Ayun, no? Hagis na ba? Comment na lang kayo kung madaming tubig. Zero yung nakita niya sa bucket, ah. Guys, manok lang gamit namin. Manok lang ba? Manok lang. Ayun, manok lang. Ayun. Yan, exercise muna. Umaga eh.